Hi guys, I'm Kuya Glenn and welcome back to my channel. At ang video na ito ay tungkol sa Gcash. So today, papakita ko sa inyo kung paano mag-cash in sa Gcash through 7eleven. At may kasama ko ngayon. Yan. Isa sa mga pinakagwapo dito sa may sa Kalinog. Anyway, si Alvin. Say hi, Alvin. Yeah. So, si Alvin yung magka-cash in sa Gcash. At syempre ako din magka-cash in. Hindi naman ako sa Gcash. At ituturo ko sa inyo sa video na ito kung paano mag-cash in gamit ang 7eleven. So, let's do this, guys. And guys, nakapag-cash in na si Alvin sa Gcash. And check namin kung pumasok na nga yung cash in niya sa Gcash. Ayan guys, so tapos na kami makapag-cash in ni Alvin. At ayan, sabi niya, pumasok na nga yung pinag-load niya. Nag-try kami ng 50 pesos at talagang pumasok. Cash in lang ng cash in, nadami yung pera. Bye guys, God bless you.